Ano ba yung sinabi? Pag alam mo na yung kasalanan mo. Yun. Okay. So pag ngayon na alam mo na yung batas, si Adan at si Eva kasi, they fell without knowing yung magiging resulta ng kasalanan. Pero kasalanan pa rin yun. Kaya sabi ko sa inyo, in the eyes of God, in the Bible, it says, even if you don't know yung batas, there is no exception. May pagbabayad yun. Kaya lang, mas matindi ang antas ng pagbabayad if you already knew and you do it. Sabi nga sa amin, you are worse than Satan. If you knew the law, you knew the circumstances, you knew the result, and still you do it, you are worse than Satan in the eyes of God. Kaya careful about these things. Okay? Do you have any question? Ang buto, meron palang predestination talaga. May predestination for good. For good. For good. Everyone is actually destined for good. Kasi kahit man tayo, may predestination. Tao, may nakadestino ka ng gusto mangyari sa buhay mo. Yung destination na sinasabi dito, it doesn't mean na ikay magiging gusto ni God, maging plano. Maging ikaw doktor. Hindi yun. Yung mapaganda yung buhay mo. May plano na siya. Na mapaganda. Pero ikaw pa rin, ang magdesisyon. Gusto maging doktor ka. Pero magiging mabuting doktor ka dapat. Yun yung predestination sa'yo. Hindi ibig sabihin na, ikaw gusto kita maging engineer. Hindi ganun yung predestination. Simple lang. Yung buhay, yung kalalagayan ng buhay. Example, parang sige, sabihin ko agad, yung predestination ko sa'yo, to become a good person lang. Yun lang, simple lang. Pero kapag hindi mo ma-apply sa sarili mo to become a good person, it's not your predestination. This is your predestination kung nagiging bad ka. And automatic naman, if you become a good person, centering on God, magiging ka? Simple lang yung Hindi naman ibig sabihin ng magandang buhay mayaman. Hindi yun Huwag niyong maging basihan. Ito, isa pang gusto kong sabihin sa inyo. Hindi basihan na you are blessed by God. Hindi basihan ito na kayo mayaman. Wala namang ibang kulay itong tanong ko. Ayoko na naman maging parang May sagot ba dun sa tanong na may predestination na palang naiisip ang Diyos para sa atin tutugon? Why ginawa pa niya ang tao na magkaroon ng free will na to choose between the good and the bad? Pinag-aralan natin doon, di ba? Natalya natin. Pinag-aralan natin because of what? Mas ma-appreciate mo yung... Yes, at the same time, wala kasing challenge ang buhay pa. binigyan ka kasi ng posisyon Position, Mami. yes. Di ba? All of us are part of creation lang. Pare-parehas tayong creation. Kaya lang, binigyan tayo ni God ng posisyon na tayo ang maging anak niya. Na tayo yung maging pinakamataas sa lahat ng creation. Di ba? Kaya lang, ang kaakibat nun, responsibility. Free will. Di ba? Pinag-aral natin before yun. Natandaan niyo? Yung next week na free will, Puro mabuti lang malalaman. At saka, bakit naman... pleasure kasi ng Bakit free will? Di ba? Pinaliwanag din natin yun, di ba? Kasi nandun rin yung joy. Nandun rin yung happiness. If you do your responsibility, free will. Kasi pag ikaw ay ginawa lang niyang robot, ang joy nun, panandalian lang. Hanggang yung una lang, ang ganda nun, tumatalon-talon. Pero pag araw-araw, talon lang ng talon yun, walang ginagawa, ay maboboring ka na nun. Tatapon mo na siguro yun. program na rin. Program na yun. Pinag-aralan natin before yun, di ba? Kaya, please, ano nyo, dapat kasi nagtitake kayo ng lecture. Pero anyway, kaya nga gusto nating magkaroon tayo ng one-day seminar para matapik natin ng buo yun in a day na ano niyo yung simula. Mabababad yung... Kasi, ano nangyayari kasi natin, nakakalimutan nyo di ba? Sometimes, 2 weeks tayo bago magkita ulit, di ba? Kaya, medyo nakakalimutan na natin yun. Kahit nga kami nakakalimutan. Kahit kami, kaya babasahin namin namin. Hindi kayo ng lecture? Review namin. Bata pa ako. Hindi ba kailangan ng ginseng? Hindi ba kailangan ng ginseng? Pwede na ginseng yun. Nakakaroon yung ginseng, reactivate yung utak niya. Do you have any question? Actually, sabihin sa iyo, gawin nyo ito in life and
The reward, maaaring hindi ngayon, but you can see, maaaring hindi in your life, pero makikita nyo, magiging maganda ang buhay na susunod yung henerasyon. Kaya di ba sinabi mo dati yung pagbabayad, kung nagkamali ka ngayon, pwede mo ano yun, di ba? Ikaw na rin magbayad. Yes, yes! Kaya ang sabi ko sa inyo, Di ba? mag-ask ka ng forgiveness, magsisi ka. Magsisi ka. And then promise to God that you will not do it. Wag lang yung chat, wag lang yung... Wala namang katapusan Wag lang kasi. yung sa babae, ha? Wag lang yung sa babae. Kasi yung mga minor lang. Wag lang yung chapter 2, ha? Yung chapter 2 kasi, you cannot you cannot be forgiven by yourself. No? Eh, itong final, no? Wag, any sin, no? Na hindi involved yung chapter 2. Alam niyo ba ibig sabihin pag sinabi yung chapter 2? Ano ba yung chapter 2 natin? Fall of man, di ba? Yung fall of man, ibig sabihin yung sin na yon na ginawa. Ano? Kasi yun yung nakamamatay ng espiritu eh. Di ba yun yung pinag-aral natin? Yun ang nakamamatay ng espiritu. Pag namatay ang espiritu mo, you will be separated from God. How can you receive salvation? Kaya kailangan niya ng Messiah. Kaya ang Messiah pupunta roon para maging tulay natin. Di ba yun yung sinasabi sa Biblia? Siya yung magiging connection natin to God. Kasi nga separated tayo. Other than that, you can ask forgiveness by yourself and God can forgive you. Yung mga petty-petty lang. God can forgive you. As long that you have faith and you are sincere, God can forgive you. Wag lang. Because pag yun ang naging ano nyo, you need the Messiah. You need the Messiah to be forgiven. Pag wala pa ang Messiah, you can be elevated, but 100% the forgiveness cannot. You need to wait for the Messiah kahit nasa kabilang buhay na kayo. Kaya di ba, pinakita natin sa last topic natin, resurrection, di ba? Paano magkaroon ng through cooperating, ganun ang gagawin. Kung wala pa ang Messiah sa ngayon, ha? You need to wait until the Messiah comes. At yung ginawa niyo na yun, kailangan mo overcome ng descendants niyo. Babalik yun sa descendants yung ginawa niyo na yun. Pag na-overcome yun, di ba nakita niyo? Alam niyo, di ba may narinig kayo? Tamo, si Juan. Ang pagkakwain ng kanyang yumaong lolo, napakababaero. Di ba yung sinasabi natin, narinig niyo ba yung salitang history repeat itself? Bakit? Ang layunin kung bakit ibinabalik ng panahon o ng Diyos ang isang history to correct the past history. May pagkamakamali. Ganun yung nangyayari. Kaya makikita nyo, may mga ano mo yun, ganun, ugali ni ganun. Hindi niya alam, maaaring nang nagka-cooperate sa kanya, yung ancestor niya na yun. Dahil pag na-overcome niya yung nagawa na yun, he also will be liberated. Ganun yun. Kaya, wag lang yung chapter 2, you can ask forgiveness of faith. Just yung sincerity mo at huwag mo nang ulitin ulit. Kaya kita mo, di ba yung ano pa ito? Maria Magdalena, di ba? Binigay ng mga Pharisee dun sa kay Jesus Christ para siya i-test, di ba? Ito, nahuli namin na nag-act ng di ba? Ng prostitute. Di ba sa batas ng Diyos, batas ni Moses, kailangan patayin niya, di ba? Stone to death. Stone to death. Di ba? Ano masasabi niyo, Master? Ginawa ng mga Pharisees para i-test si Jesus Christ, mahuli ba sa bibig nila para maparusahan. Ano sabi ni Jesus Christ? Sabi niya, kung sino sa inyo ang walang kasalanan, siya yung unang pungkol. Alam naman natin, walang tao, walang kasalanan. So, walang pumukol sa kanya. Kaya pag tayo ni Kristo, meron pa ba dyan na naiwan na na gusto pumatay sa'yo? Wala na. So, wala na pala. Ngayon din naman ako. Sabi niya, your sin is forgiven. Umayo ka at huwag nang magkasala. Bakit siya napatawad? Bakit siya nagkaroon ng kapatawaran? Samantalang chapter 2 yung ginawa niya. Why? Because the Messiah is the one who forgive him. That is the only thing na hindi pwedeng ma-forgive pag wala ang Messiah. Because
In the eyes of God, you are dead. Forgive na daw kasi nang-umpisa lang ako sa pare. Ito yung ano, Bisaya ko yan, di ba? Pagka Bisaya mo. Kasi yung ibang ano ba, Oo. yung mga mind, ano, yung concept Sila pa. to. Sabi ko sa'yo, lahat pwedeng patawarin ng pari yan, pwedeng patawarin ng religious leaders, pwedeng patawarin. Not chapter 2. Chapter 2, you must go, kung ang Messiah darating pa sa susunod na henerasyon, sa susunod na susunod, and namatay ka na, you need to come back at that time. To cooperate to your descendants, and if your descendants overcome that, yun ang pinaka-ato. Sabi ko sa inyo, yung pinakamataas na antas ng batas ng Diyos. Yung love. At pag yan ang binayolate mo, you will suffer. A great suffering. Kaya, be careful about that. Why? Kasi ito ato, yung, di ba, ang purpose ng love is to recreate God's people, di ba? Yun yung iba violate mo, you will create Satan's people. And it's because of the violation of Adam and Eve, it creates hell instead of kingdom of heaven. Ganun katindi. Yung pag yun ang binayolate mo, napakatindi ng mangyayari. Kaya yung kapalit ng mga indemnity nun, umasa ka. Mati. Unto. You need the Messiah to be forgiven. Maaaring hindi ka naniniwala, but I assure you, because if you do these things, you will be separated from God. You are dead spiritually. And God can never see you if you're separated from God. If your spirit is dead, God is actually looking at us through the Spirit. If your spirit is dead, God. Kaya, yung kina Adam and Eve actually at that time, it doesn't mean hindi niya nakikita physically. God can see that. It means yung relationship, wala. That's why, di ba nagkasala si Adam and Eva, sinabi niya, mga anak, nasaan kayo? Kinain niyo ba yung pinagbabawal kong prutas? God see them. Physically, no? It means yung sabi ko na hindi kayo nakikita, there is no relationship na nag-extend at that time because your spirit died. Kaya nga sinasabi siya kay Kristo, kaya nga pinapunta kay Kristo para siya yung mamagitan eh. Eh bakit mamamagitan kung meron naman kayong connection? Because the connection was lost. Because of our spirit died. Kaya nga sabi ni Kristo, you must be born again. Para maano ulit yung spirit mo, mabuhay ulit through the Messiah. And later we will talk about that. What is the meaning of born again? Born again. Maganda din yung ibig sabihin. Nakakalaw ko yan kasi, siyempre, nagkamali ka. Tapos, siyempre, gusto mo magbagong buhay. Tapos, siyempre, calling ulit. Yes, sabi ko lang, di ba sinabi ko rin sa inyo, kangit dati, lahat ng ginagawa mo, may corresponding na merit, di ba? Tanda, huwag niyong kalimutan yan, ha? May connection yan. Sa Lagano. Gumawa ka ng masama, may corresponding na demerit yun. Gumawa ka ng mabuti, may corresponding na merit yun. Kaya kunyari, nakagawa ka ng yung chapter 2 na yun, ano? Hindi ka man niya pero after that, nagbago ka, naganon ka, may merit yun. Maaaring nag-grow ang heart mo. Pero ang ibig kong sabihin, for you to attain complete, ano? Yung you can enter heaven, you need a Messiah. Hindi ko sinasabing, nagbago ka. No. Everything that you do has merit. May merit yan. Because God is good. Kasi pinapakain mo yung spirit mo eh. May merito yan, kaya lang yung complete salvation. Kasi ang will sa atin ni God is not half salvation or 3/4 salvation. No. God's will is 100% salvation for you to enter. Okay? So, mag-assume sino, wala na kayong question. Video tayo. Well, sino pala, no? Okay? So, iyan nyo to. Please open your heart and minds. Napakaganda nito. May nagtanong ko yan saan daw? Alin? Sa Saitama ba? O sa Nagano? Alin? Nag-live ako. Habang hindi Ito, medyo matindi yung pinag-usapan natin. Baka hindi makuha niya. Wala silang nauli na ng preparation, ha? Kaya pala May nagpasalamat ko yan kasi nanonood din siya. Honto? Sumabay. Arigato. Nasa Japan din kuya. Oh, okay. Okay, please watch this, ano?
Napakaganda nito. Once upon a time, there was a king with 4 wives. One day, the king got sick and was on his deathbed. Afraid of being in the afterlife alone, he asked his 4th wife, which he loved the most, and bought her diamonds and gold and elegant clothing. He asked her, "Would you die with me and go with me to the afterlife?" The 4th wife replied, "I'm sorry, I can't do that," and walked away. He also loved his 3rd wife and was very proud and would always show her off to neighboring kingdoms. So he called on his 3rd wife and asked, "Would you accompany me to the afterlife?" The 3rd wife replied, "I love my life too much, and I'm sorry I cannot go with you. And when you die, I'm going to remarry." His 2nd wife has always been there for him in his times of need, so he asked, "Would you accompany me to the afterlife?" The 2nd wife then replied, "I'm sorry that I can't help you out this time, but what I can do is arrange your funeral, and I will be there for your funeral." A voice called out and said, "I'll leave with you and follow you wherever you go, even if it is to the afterlife." And the king looked, and it was his 1st wife. But this was the wife that he took care of the least. Felt embarrassed and said, "I'm sorry, I should have taken more care of you and given you more attention when I was alive." The moral of this story is that we all have 4 wives. Our 4th wife is our body. We like to decorate it with nice jewelry, nice clothing, but in the end, it can't follow us to the afterlife. The 3rd wife represents our possessions. We spend so much time trying to gather possessions, but in the end, they cannot follow us to the afterlife. It will be given to other people and divided, just like the 3rd wife said she's going to remarry. The 2nd wife, our friends and family. We trust them. They're always there for us in times of need. But the furthest they can go with us is to our funeral and send us off. Our 1st wife, the 1st wife represents our soul. We usually neglect taking care of our soul. That is the thing that will follow us to the afterlife. Care for your body, keep it healthy, enjoy your possessions and the comfort they provide. Cherish your friends and family for the love that they provide. But don't forget to take care of your soul, nourish your soul. Take time to be alone, take time to pray, take time to meditate, because it is the source of all of your... Nakuha niyo? Actually, simple. Simple lang. Napakaganda yun. Ang hindi, naitanong niyo ba, bakit niya kininek sa wives? Ibig sabihin, kung ikaw lalaki, wives, no? Kung ikaw babae naman, husband yun dapat. So bakit niya ginawang comparison yun sa asawa? Di ba sa asawa, you are bind, di ba? You are bind. Nababound ka doon. Sabihin, meron kayong pagtatali, di ba? Di ba ang tao gano'n? Yung pang-apat na wives niya, yun yung, sabi niya, ito yung pinagmamalaki niya. Di ba? Yun yung pinagmamalaki. Hindi pala, yung 3rd pala yung pinagmamalaki niya. Yung una, yun yung proud siya, pinakikita niya. Di ba? Pinakamaganda raw yun. Pinakamaganda. Pinakikita niya. Yun yung body niya. Yung sa matalino. Yung pangatlo, pinagmamalaki niya sa kingdom, sa iba't ibang kingdom. Kasi yun yung kayamanan niya. Kaya nga sabi niya, I love myself so dearly. Kaya pag namatay ka, ako mag-aasawa uli. Bakit? Di ba? Ang kayamanan, pag naiwan niya yan, paghahati-hatian niya, di ba? Ng iba, ng may iwan. So yung pangalawa, yun naman yung, alin? Family and Yung friends. hindi siya masasama sa afterlife, pero hanggang funeral kaya niya, di ba? In times of needs, andun daw sila. Pero, yung kanyang 1st wife, which is yung talagang so bind sa kanya, yun yung kanyang spirit, yun yung nakalimutan niya. Di ba sabi niya, yun yung pinaka-least na kanyang binigyan ng importansya. So, di ba ang ganda actually? Ang ganda nung very simple, but tingnan nyo sa buhay nyo, ito yung nangyayari sa atin.
na mas kinikare natin yung ating mind is focused on the 1 and 2. Yung 3, it's good as well. Ano? Good as well. Pero kung pamilya lang yung pamilya, and then without taking care of your soul, ano? your spirit, yung mga ganun tao, okay, bigay ng pera sa pamilya, bigay ng gano'n. Pero hindi mo naman gino-grow yung sarili mo at mag-grow yung pamilya mo. Wala rin yun. Spirit, ito yung ating madadala sa kabilang buhay. Kaya, it's timely actually dun sa ating pinag-aralan, kaya naipakita ko sa inyo. So, hindi ibig sabihin nito na talagang may 4 na asawa tayo. Kaya lang kinumpara yun sa wives because you are bound, or Simple bind lang. yung mind mo, Simple. nakapokus doon. Yun ang ibig sabihin. Simbol lang siya. Sinisimple lang. Okay? So, I hope na meron kayong natutunan sa araw na to. At also reflect ka in your life. Sabi nga dito, meron din ako nabasa, hindi yung pag-attend nyo tuwing linggo ang nakapagpapabanal sa inyo. Kundi yung ginagawa nyo pag-uwi nyo galing sa simbahan. Kuya, ano yan? Ikatwiran lang din nagsisimba. But actually, that's true. That's true. May, di ba, pinag-aralan natin before yung kaibahan ng first and second greatest commandment, di ba? Yung love God, Pwede love naman daw, others, di ba? Oo, kaya tuloy, hindi nagsisimba yung karamihan kasi nga Hindi, ganyan. mali naman yan. Mali din yun. Mali din yun. Tapos Mali din yun. kasalanan. Mali din yun. Di ba sabi ko nga sa inyo, kaya nga hiniwala yung love God sa love your other people, ano? Kaya hiniwala yung first great commandment is love God with all thy soul, with all thy everything, you know? The second greatest commandment according to Jesus Christ is love your neighbor. Diba? Love God and love your neighbor. That is the 2 greatest commandments Jesus said. Bakit? Because may mga tao na minamahalan nila ang Diyos, di ba? Pero binabaliwala nila ang tao. Meron namang mahal ang tao, pero binabaliwala ang Diyos. Yun yung ano. Diba? Yun yung ano, yung pagiging self-righteous mo parate. Yes. Pwede naman palang hindi magsimba eh. Mali. Kaya nga Yun ang ginawa... yun ang sinasabi niya kasi kanina eh. Kaya nga, in-specify ni Jesus Christ yun. That is actually among the greatest commandments. Love God, love neighbor. May kaibahan yun kasi yung love God and love neighbor. Because there are people who love God. Talagang araw-araw nasa simbahan. Pag uwi, naku po, minura ang kapitbahay. Di ba? Meron namang tao na talagang maano sa tao, yung magaling, pero wala namang pananampala sa Diyos, walang pananampalataya. So it's only half. It's half. the relation with the Yes. rest. Half. So that's why Jesus emphasized love God, love your neighbor. Okay? So let's end our discussion. I hope na sana may natutunan tayo. Hindi yung uwi tayo, dito lang tayo may alam, pagdating sa bahay, yung kaalaman nyo, nilagay nyo sa baon. Walang application. Yeah, dapat it must be applied. Yun ang ibig sabihin nun, na nagpagpapadal sa inyo, hindi yung pag-attend lang nyo sa simbahan. Actually, dapat ganun. Hindi yung pag-attend nyo lang, Hindi dapat yung pag-attend nyo sa simbahan, Isa rin yung sa Isa sinasabi rin na yun. kanina, ano? Present pa rin. May ano pa rin yun, yung pag-attend nyo sa simbahan, that is loving God. Pag-attend nyo sa simbahan, that is loving God. You will receive God's love, God's commandments. So, that is part of your growing, knowing God's love. The second is, what? Yung application. Pag tumigil kayo dun sa una lang, half lang yun. Hindi mabubuo yung 100% will ni God, di ba? 100% will of God is man's portion and God's portion is man's will. Because God's will realized 100%. Okay? So, sana at this point, close natin. Sana may natutunan tayo sa araw na to. Please join me again in prayer. Maraming salamat po, mahal naming Ama. Kami po ay lubos na nasisiyahan at nagumapaw po ang aming joy na amin pong na-receive ang inyong pagmamahal sa amin sa pamamagitan po ng inyong mga salita. Ito po sana ay maging panuntunan namin sa aming buhay, sa aming pamilya at sa aming susunod na henerasyon.
Alam po namin na hindi kami kinreate dito sa lupa para po kami ay manatili rito sa habang panahon. Kundi po ang buhay namin sa lupa ay training ground lamang namin upang kami ay mapanuto o mapaganda ang aming kinabukasan sa susunod na buhay namin dyan sa spirit world. Muli po, patnubayan niyo po ang aming pag-uwi sa aming kanilang destinasyon. Sana po ay mabaon namin ang mga salita, ang pagmamahal na binigay niyo sa amin ngayong araw na to, at ito po ay may pamahagi namin sa aming mga kapatid, sa aming kapwa. Alam po namin na ito ang aming responsibilidad sa inyo. Maraming salamat po sa pagkakataon binigay sa amin ngayong araw na to. Ito po ay dinadalangin ko at nagpapasalamat po kami sa pangalan ni Yesu Cristo at ang aming tunay na mga magulang. Amen. Amen. Diyos, sayang yung nahulog na. Baba tayo sa... Wala makukuha kuya. Wala bang makukuha dyan? Wala ko sinuli. Mapapagod ka na sa pagbukas niya. Baba muna tayo. Mayroong ano doon. Di ba pwede umakyat muna tayo?